Ayan. Oh. Niyo toast, Niyo toast, egg. Niyo toast, Niyo toast, Oh, Niyo toast, Niyo toast. hat. Chair, Niyo toast, Niyo toast. Well done. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Good afternoon, welcome back to our channel. So today is Sunday and it is now, I think it is nearly 4 o'clock ng hapon. And you know what guys, tingnan nyo sa labas. Oh my god, it is raining. Oh Lord, it doesn't look very pleasant outside. So, yung plano sana namin today is pupunta kami ng grocery shop. Kasi, di ba kahapon, yun din yung plano namin, but hindi kami natuloy. Ngayon ay, I don't think matutuloy na naman siya. Kasi, sobrang maulan and I don't really wanna go out like this. Kasi, di ba, ilalagay pa namin si Paris sa car seat and all, so mababasa kami. Hopefully, later, titila na yung ulan para makapag-grocery na tayo. At the moment pala, si Paris ay natutulog, so nagnanap siya. And si Daddy Mike ay nasa shower. Siguro maririnig nyo yung mga patak-patak ng tubig sa shower. Kakatapos lang niyang manood ng UFC. Kasi si Mike is very addict talaga sa UFC. And yun, kakapanood lang niya. Kaya nag-ready na siya kasi nga dapat pupunta kami ng shop spot. Ayan na, ano nangyayari ngayon, oy. Alam nyo guys, yung toilet pala natin, hindi pa pala siya naayos. Di ba kagabi sabi ko na they might come back today or Monday. So, hindi sila bumalik today. So, siguro Monday na yun, maayos yung toilet natin. And it's very hard kasi natatakot akong umudo ba? TMI ha. Hindi kasi baka mag-block. Tapos, pag nag-flush ako, baka bumaha sa CR ba? Kaya, natatakot akong mag-udo. Pag gusto kong umihi guys, sa likod na lang ng bahay. Pero patulad ngayon, maulan, paano na yan? Pero pag alam nyo guys, pag diihi ako sa likod ng bahay, nagtatabi-tabi po talaga ako kasi may mga kahoy-kahoy sa likod ng bahay ba. Hindi natin alam na baka may mga mga kapre o mga diwindi. Kahit nandito na ako sa Australia, nadala ko pa rin yung mga pamahiin natin sa Pilipinas. Yung mga beliefs ba natin, I always say na tabi-tabi po pag may mga malalaking puno kasi nga natatakot ako baka may mga may mga kapre, yung mga ganyan. Actually, meron pala akong mga few Filipino beliefs na nadala talaga dito sa Australia. Katulad na lang ng yung pwera usog, ganyan. 'Di ba pag may nagsabi na, "Oh, ang ganda-ganda ng anak mo." Sinasabi ko talaga na, "Oy, pwera usog." And I'm not sure kung yung mga Tagalog ay ginagawa rin 'to. Pero yun bang pag ka ng kanin, so panagluto ka ng kanin, before mo i-serve yung kanin, parang kinukrusan mo muna bago mo i-serve. I don't know if ginagawa nyo to, but sa amin, sa Bisaya, yung mama ko, when I was a kid, yan talaga yung ginagawa niya. Kaya, yun din yung nasunod ko. And we make sure na hindi namin iniiwan yung luwag. I don't know, anong Tagalog ng luwag? Uy, sandok? Sandok. Hindi namin iniiwan na sa kaldero kasi bawal daw yun, especially pag dalaga ka daw. I'm not sure kung bakit, but yun lang talaga alam ko na bawal daw iwan yung sandok sa loob ng kaldero. And also yung mag-sign ng cross before magbuhos ng tubig sa ulo. Dito kasi shower, 'di ba? So before ako nag-jump sa shower, nakaganon pa ako. Ewan ko din, siguro sa yan, no? Yun sa mga Katoliko ba na when yung nabaptize si Jesus, di ba, before nabasa, parang inanuhan pa muna. But yeah, nasunod ko talaga yan siya. Tapos pag may birthdays, kanyan, nagsiserve talaga kami ng mga may mga noodles, mga pansit, kasi sabi nila, long life daw, pampataas ng buhay. Kaya we make sure na kahit wala masyadong handa, basta may pansit talaga sa birthdays. Tapos pag New Year, dapat nagsusuot ng polka dots na damit kasi yung polka dots daw
ano daw yun siya, parang it stands for money. So, pag gusto mo daw ng pera, ganyan, if you want to be rich, magsuot ng, polka dot. So, ginagawa ko rin yan. Tapos, naglalagay din ako ng mga coins sa bulsa ko tuwing, New Year's. Tapos, ano pa ba? Yung maglundag-lundag ka para daw, tumangkad ka, but I'm not sure what. Hi! Hello, sweetie! Say how are you, mommy? It's Paris' house. Come. Come to mommy. Nagising na ang ating baby girl. Hi! Hi, sweetie. Hi, honey. Hi, guys. What is it, Nat? Hmm? You wanna play with your house? No. No. Just say hi, guys. Oh, That's fucking. it's Paris' monkey. It's Paris' monkey. Wow, beautiful. Oh, don't hurt Mama Monkey. What's the sound of the monkey, Nak? What's the sound of the... A bear. The what? A bird? No. Bear, please. Ah, a bear? What's the sound of a bear? What's the sound of a bear? It's just a big girl naman kayo ka na. Ay. What's the sound? Oh, what's the sound of the snake? Wait. What's the sound of a snake? A cow. A snake po. A gruffalo. Gruffalo. Can you cuddle Mama, please? Aww. I love you. Anyway, saan nga ba naputol yung ating chika, guys? Yung yung maglundag ka pag New Year's, ganyan. Kasi daw para tumangkad ka. But for me, wala na akong pag-asa dyan na tumangkad. Kasi hanggang 4'11 lang talaga ako. Hanggang 4'11 lang talaga ako. I don't think tatangkad pa ako. And also, dapat I make sure na nilalagyan ko ng maraming bigas yung sisidlan talaga ng bigas. Para all year round, maraming laman na bigas. Meron pa siguro, marami siguro, pero yun lang yung naisip ko ngayon. What's that, anak? Okay, Mama will play with you. And, ano pa ba yung isa nga, ng mama ko? Ay, yung hindi mamaspa sa loob ng bahay paggabi. Ganyan. Kasi daw yung swerte, nilalabas na ng bahay, kaya hindi pwede. What's that, anak? It's a tiger. It's a tiger. What's the sound of the tiger? It's a tiger. Yes, what's the sound of the tiger, Nak? Roar! You're bite too. That's right. You wanna open? Okay. What do you say? What do you say to Mama? Please. Okay, Mama will open it. It's fine down. It's fall down. There you go. What's that? What's that one? A cat. It's a cat. Show them the cat. There, in the camera. Put the cat. Put that cat. There you go. A dog. My blue one. Why blue one? Which one? Blue one. Blue one. Ayan, guys. Ayan yung outfit natin today, guys. Jay, kalma lang tayo, ha? Pupunta pala talaga kami ng shop kahit maulan. Tingnan nyo, oh. Sabi ni Mike, hindi naman tayo maglalakad. Sakay naman tayo ng sasakyan. Ayan, sabi mo, babasa naman tayo. Babasa pa rin si Paris. Anyways, ito yung suot natin, guys. Sa ilalim, lang ako singlet. Tapos, ito lang sa ibabaw para hindi naman tayo masyadong ginawin. And, magsasapatos lang ako. Hindi ganito, ha. Sa loob to, eh. I'm purple. What, honey? Purple, please. Purple, please. This one? No. Toothbrush? Catch it. Here you go. Okay, one more. One more. Which one? This is pass. Okay. There you go, honey. This one, Daddy. No, that's both yours. This one. Both yours. Daddy. Tingnan nyo, guys, oh. Ayan, ito. Nakikita na to siya ng araw. Pero, minsan lang kasi always naman siyang umuulan.
Pero sana nga ba, hindi na to siya matuluyan. Oh, tingnan niyo una. Sunog naman niya. Ay. Kuyot pa man sa akong lubot. Hopefully, we'll get better. Yan. Umuulan pa ba? Hala, parang nag-stop siya ba? Hala, narinig ng Panginoon ang aming panalangin ba na aalis kami, pupunta kami ng shop. Tingnan niyo, slowly nang naghahayag doon. Dito. Hala, kailangan namin i-clean din tong window. Kasi sa labas lang naman yan siya. Hindi yan siya sa loob. Parang may batik-batik. Hala, Daddy, it stopped raining, Bob. Huh? It stopped raining. Yeah, nice. We should go now. Yeah, I'm ready. Okay. Hala, Baba. Careful, diha, anak. It's really raining. Is it still raining? I think it stopped already, Baba, because we're going out. Do you want to put shoes on now? No. I'm gonna go shoes. Yeah, you gotta wear shoes. Because we gotta go to the shop. No. We gotta buy food. It's raining. It is raining. No, it stopped raining now, Nako. No more rain. Thanks, God. It's not raining anymore. That is Daddy's snack. Do you want to wear it, Tars? Too big for you. Now, where's yours? Where's your jacket? Here's Daddy. Hello, Daddy. Hello? How are you feeling? Yeah, much better now. Good. Very good. See, guys, we are starting to feeling much better now. Okay, it's good. Very, very good. Ay, anak, Mama, put the shoes on, anak. Let's put yours, Toby. Yeah, we'll put yours. Come on. Where's your jacket? Wear yours, anak. Same with Daddy. The blue one. Where's your bag? It's in the bag. No, purple one. Yeah. I said it's purple one. Blue one. A blue one. Yes, Mama will get it for you. Thank you. Ayan na guys, so gusto ni Paris ito yung suotin niya na jacket kasi the same sila ng daddy niya. Ayan. Oh. Nia toast, Nia toast, head. Nia toast, Nia toast, Oh, Niyo, toast, Niyo, toast. head. Cheer, Nia toast, Nia toast. Well done. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Mickey Mouse. Upper toes? Ayan, na ganito din ako guys. Nilagyan ko lang din sa ibabaw kasi maginaw siya. So, kaming tatlo nakaganito, di ba? How do you call this one, Baba? Upper jacket. Puffer jacket. Ayan. Oh. Ito pala, binili ko siya originally for Mike. Ito. But then, nung dumating, kasi galing sa China ba? Nung dumating, small size pala siya. So, naging akin na siya instead kay Mike. Ayan. Tapos, bumili na lang si Mike ng sa kanya. Ayan. Tapos, kay Paris, ayan. Kay Paris ay from Cotton On. Tapos, kay Mike is that from H&M, Bob? Yours? Yeah. Yeah, H&M. Tapos, magsushoes na si Paris. Raining. Yeah, Tars, shall I sit at the same time? Ala, it's raining again, man. Hi again, guys! Nakauwi na kami and ipapakita ko lang sa inyo quickly yung mga napamili namin. So, pumunta kami ng Kohl's, but then, may Kmart din doon. So, Kmart is, hindi sila magkatabi, but they're not very far from each other. So, pumunta kami ng Kmart first. And, pakita ko sa inyo yung nabili namin sa Kmart, guys. So, ito pala binili ni Mike. Itong mga face washers, ayan. Oh, nagbili siya. Tapos, ito, tatlo yung binili niya. Ayan, tapos bumili din si Mike para sa sarili niya yung, ang tawag nito, dressing gown. Kasi yung white niya na dressing gown, palagi kong sinusuot. Kaya sabi niya, I need another one. So, yun, sinuot na niya. So, yun yung mga napamili ni Mike. And then, while I was there, of course, hindi pwedeng walang bilhin yung atin nyo. Kaya, ito binili ko, guys. Ting, tinining! Ayan! So, itong frame na to, actually, if you watch my previous video, yung, anong title ba nun? First shopping after the lockdown. Binili ko na to siya from Kmart. But then, yung nangyari, naiwan namin sa shop, and, hindi ko na siya nakita ulit. So, nung pumunta kami ng Kmart, binili ko na lang to for the second time, and, yeah, I can't wait to put it up in my beauty room. Ayan, oh, very nice to siya. Malaki, and it's not expensive.
I believe it was only $13 para dito. Kaya I think it's very worth it. Kasi tingnan nyo, malaki talaga siya. Bagay na bagay ito siya sa beauty room ko. Yan. And then, when I was there, may mga binili din ako na iba. So, bumili ako ng isang leggings. Ayan. Kasi maginaw na, diba? And leggings is always handy pag winter. But isa lang yung binili ko kasi gusto ko munang i-try out. Kasi it looks like see-through siya. Tingnan nyo, oh. Kita nyo naman yung mukha ko, oh. So, it looks like see-through siya. And ayoko ng see-through. Makita nila nga akong panty. So, I said to myself na, bili na lang muna ako ng isa. I'll try it out. Tapos, kung hindi ko magustuhan, then whatever, diba? Size 8 pala to siya. And, you can't expect a lot for the price. I think I only paid $5.75 for this. Ayan, so, it's not, you know, luxurious material. It's very cheap, actually. But that's fine. I'm okay with that. And then, binilhan ko si Paris ng Crayola. Ayan. Para maglaro-laro siya dito sa bahay. Kasi bukas wala siyang childcare. And naubos na yung Crayola niya ba. And then, binilhan ko si Paris nito ng bubbles. Kasi sa Kmart, it was only 50 cents each. So, $1 for 2. And then, while I was there, bumili na rin ako nito. Ayan. Milky Bar. So, yun lang yung napamili namin sa Kmart. And then, pumunta na kami ng Kohl's. First thing first, itong fluffy na fabric softener. Ayan. And I really like this one. Kahit ito siya, medyo mahal siya kumpara sa iba. Kasi may mga cheap naman doon na fabric conditioner, guys. But this one smells so good. Like, ito lang talaga yung pinaka-paborito ko. And it was, I think, 20% off. Kaya ito na yung binili ko. And then, nagbili na rin ako ng napi ni Paris. And Paris is now size 5. Ayan. And this one is not the most expensive sa shop. Kung hindi to siya katulad sa mga Huggies, yung mga ganon. This one is very, yung parang cheap lang siya. Kasi ito, tingnan nyo, oh. Ilan ba to? 44 nappies for $10. And kumpara sa mga Huggies, siguro pag 44 nappies, mga $30 na ganun. This one works alright for Paris naman. So, that is fine. And then, bumili din ako nito. Ayan. So, Kohl's din na brand na wipes. So, sa loob nito ay merong 80 pack of wipes. Ayan. So, dinamihan ko na yung pagbili nito kasi para hindi na kami pabalik-balik ba. Kaya, dinamihan ko na. And then, detergent powder. So, tingnan nyo. O, diba? Sabi ko naman sa inyo gustong-gusto ko tong ganito na amoy. Kasi very smelling good. And then, ito. Meron tayong isang bag dito. And bumili ako ng minced beef kasi gagawa ako ng spaghetti, Filipino spaghetti. And then, actually, first time ko itong nakita dun, guys. But, sabi ko sa sarili ko, I wanna try this one out. Korean na noodles ba? It looks like it's spicy kasi maraming mga sili-sili dyan mo. So, I wanna try that out. And then, I bought this Glen 20. This is the spray disinfectant. Ayan, dito sa bahay, kailangan namin to. And corn, sweet corn. And then, prawns. Ayan, bumili ako ng prawns. Nadadala ako kay Jess. So, kung hindi nyo pa napanood yung vlog niya, guys, make sure to check her out. Ilalagay ko yung channel na dito, Giselle. And, palagi siyang nagluluto ng, garlic prawns. Kaya sabi ko, matry ko nga rin. Ayan, so, nagbili lang ako ng sabi ko, I want 10. So, 10 prawns, pero mga malalaking prawns siya. But, $6.29. Sobrang mahal naman, almost $1 sa isang prawn. Anyways. And then, I got these tomato sauce. Detergent powder kasi naubusan na kami. Ayan. Tapos, bumili na rin ako nito ng isa. So, ito is Kohl's brand. So, it's cheap to siya. But, dalawa yung binili ko. Para nga sabi ko, diba? Hindi na kami pabalik-balik. And then, I bought this one. Apple juice. And you've got mandarin.
We've got belly slices. And then this one is, this one. I'm very excited for this one. Tingnan nyo. Sardines. So, parang tamban ba? And gustong-gusto ko talaga yung yung tamban. Nung nasa Pilipinas pa ako, gustong-gusto ko talaga yung prituhin ba, yung pinakaging talaga na prito. Kaya nung nakita kong may tamban, binili ko na. Although, na-try ko na yan before. And hindi siya masyadong masarap katulad sa yung tamban sa Pilipinas. You know what I mean? Yung, the same siya tamban, pero iba talaga yung lasa niya. And then we have the last bag here. Medyo na parami-rami rin yung bili ko sa, sa Coles. We've got strawberries. We've got orange juice. And then, we've got, creamed corn. Ayan, yung mga nasa lata na ba. Initin mo lang. And then, we've got this soup. This is my favorite one. The Vietnamese soup. And I bought 5 pancakes. Ayan, kasi very handy to siya pag, sa umaga ba, pag si Paris nasa bahay, walang childcare. Ayan. So, 5 yung binili ko. And then, this one was on sale for $8. So, binili ko na for Paris. I think pag, pag full price to siya, mga $12 or $13 yata. Nag-sale siya ng 8. So, binili ko na kasi it won't hurt. It will keep Paris' skin soft. And, ayan, pineapple slices. We've got these, Shin Ramyum na Korean noodles. Ayan, I love these. And, yeah, that's about it. An egg pala. Meron tayong egg dito. Ayan, 18 na eggs. And all in all, yung nabayaran ko sa Coles, $136.06. So, yun. Anyways, I'm just gonna put everything away, guys. Sa pantry, sa fridge, and everything. And then, we're gonna cook dinner. And then, yeah, I'll see you again soon. So, ito yung binili namin kanina sa shops. And gusto ko lang talaga siyang itry, guys. Like, I'm very curious. Hindi ko pa siya na-try before, Ayan. Hindi ko mabasa-basa. Korean man siya. Pero, it looks like very spicy, guys. And I love spicy food. So, we'll see if magustuhan natin siya. Ayan, oh. Maraming sili, oh. Yeah. Do you wanna try, anak? No, yucky. No, yucky. Okay. Okay. Oh, careful. Say goodnight, Daddy. Bye-bye, Daddy. Give daddy a kiss. Okay. Give daddy a kiss. Love you. Love you, uy. Again? Mama ka. Good girl. Hana, magdidi na tayo. Good night. Okay. Good night, Paris. Oh! Are you okay? Hi, Papa. Hali na. Bye-bye na, Daddy. Bye-bye, Daddy. Good night, my love. I'll see you soon. I'll be in bed soon. Hali na. Daddy. Night, Daddy. No, no, Daddy. Good night, my princess. No, Mama. I love you, baby. I Very much. watch. Hi again, guys! Ayan, nakatulog na ang ating baby girl. And alam nyo, kanina nung pinakita ko sa inyo na natulog na siya, hindi siya natulog. Lumabas pa siya ng kwarto at naglaro-laro pa siya. And yun, late siyang nakatulog. Anyways, late na ngayon, guys. You know that? Ayan. But, inom lang muna ako ng milk. Eh, tingnan nyo, oh. I feel very proud sa sarili ko kasi nilinisan ko kanina yung namin, yung fridge namin. Ayan. Oh, 'di ba? Linis-linis na siya. So, hindi talaga marami yung laman ng fridge namin kasi normally, pag dinamihan namin yung laman ng fridge namin, nasasayang lang ba? Katulad ng mga ganito. Sometimes, namin, yung bang, tinatapon na lang namin yung mga meat kasi hindi namin nakakain lahat. Kaya, yeah, bumibili lang kami ng konti-konti lang talaga para hindi masayang. Meron dito. Nagluto na pala si Mike ng niya, oh. Ng mga lunches niya.
Ayan. Ready na yun siya. Ito yung mga lunches niya. Very healthy, oh, diba? Sobrang late na, and alam niyo, kung naririnig niyo, si Mike ay nanonood pa ng movie. Dahil, okay lang yan sa kanya kasi this week, wala siyang trabaho. Sana all talaga yan si Mike. Naka-leave siya ng 1 week this week, kaya yun, okay lang na late siya matulog. But ako, after nito, matutulog na si ate niyo kasi work na naman bukas, Monday. But Paris has no childcare tomorrow, so it's okay na hindi ako masyadong maagang gumising sa mga 8:10, yung mga ganyan, 8 o'clock na ako magigising. Kasi pag si Paris merong childcare, doon ako 7 o'clock nagigising. Pero yun lang yung ganap natin today, guys. Like, very boring, no? But sana na-enjoy nyo pa rin. Maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe sa ating channel, and sana nagugustuhan nyo yung mga vlogs natin. And also, thank you very much sa ating mga mahal na subscribers na hindi ako iniiwan. Always nakikita ko yung mga comments nyo, kaya maraming salamat sa inyong suporta. Of course, hindi pwedeng i-end yung vlog natin without our shout out. So, we'll shout out now, and we'll start with Jonalyn Torres. Sabi niya, shout out from Bacolod City, Negros Occidental. And shout out to Mary Jane Yes Masbanwa, Mayet Escame, Rowena Gomera, Crisel Lugsanay. Shout out daw sa kanyang hubby, Gerald Balilihan. Shout out sa inyo. All the way from Zamboanga City. Shout out to Mylene Franco, Dayin Villarin, Mitch Cantomayor. Shout out to Gloria Bustos from General Santos City. Shout out to Flora Ferrer, Lina de los Santos from Teresa Rizal, Philippines. Shout out to Cherry Bacalso, Papa Tao. Shout out to Gretchen Bertolpo from Finland. Shout out to Jasmine Visperas, Aida Harin. And shout out to Bernadette Ardina, Luis Manalastas, Nini Jean. Shout out to Teresita Abaluyan. Shout out to Priyanka. Shout out to Rosana Hidalgo, Rina Mabatid. Shout out to Emma Jane B. Talusig, Jumel Terno, Glady Mandanhuyan, Janice Dayaw, Helen Abiertas, Evelyn Buena, LM, Elsie Maglangit, Nori Alyada, Melba Musni. Shout out to the Waray Girl. Shout out to Che Pelo, Grace Carla Barba, Mary Jane Subere, Simply Rate, Ana Oli Ferrer, Janet Marasigan, Lina Bercasio, Gina Alcasabas. And shout out to Vanjit Terado, Donna Ladera, Arlene Hoover, Naida Trufil, Alcher Balbarino, Telma Torres, Janice Dayaw, May Gao, Lynn Ahmad, Maricel Torres, Jaline Aguilar, Laarni TV, Jane Mapinmags, Sheng Balusan, Darling, Medin Maraon, Maria Catalina, Debbie Ascuna, Norberta Nono, Elisa Samiliano, Carla Mi Arias, Emily Timothy, Lily Laceda, Hilas Ka, Moiren Bumaya Ladera, Clary Torres, Mi ASMR, Nikki Lipas, Amy Suazo, Rosemary Romuar, Viewly S, Lexron Jem, Myla Alonzo, and Maribel Patiag. That's about it for today's video, guys. I hope you enjoyed. Please don't forget to give this video a thumbs up if you like it, and also hit that subscribe button to be a part of this family. And I hope to see you all guys in the next one. Don't forget to be good, and if you can, be careful. Bye!